Guys, good morning, good morning, good morning na naman mga ka-quality dyan. Umagang-umaga ngayon dito guys sa aking kinatatayuan. Pambihira, quality na naman. Dito ako ngayon sa Bicol, galing kami sa Lamay dahil pumanaw na ang aking bayaw. Ayan, pauwi na kami at naglalakad kami sa tabi ng dagat. Ayan kaso batuhan. Sisikat na ang araw, tignan mo. Pasikat na ang araw, malapit na. Saan na ba yun? Nasaan ang araw? Oh, wala ang araw. Papunta kami doon sa dulo na yun, Doon sa dulo na yun. Uwi na kasi kami dahil naglamay kami doon sa aking bayaw. Alam niyo ba guys, ito guys, gulaman to guys, Yan, gulaman yan. Maliliit. Ito yung ginagawang original na. Ito ang original na gelatin. Alam niyo yung gelatin na ginagawa? Ito na yun guys. Yan ang original talagang ginagawang gelatin. Yan. Gulaman. Ay, ito yung original na gelatin. Yan, di ba yung gelatin? Yan na yung original. Pag na ano yan, naging produkto. Hey. Hey. Hi ka muna, hi. Hi. Ngiti siya. Awas siya. Nay, kaway ka, kaway. Mga quality dali. Quality ka mo. Quality ka. Quality na Paano yung quality? Paano? Quality. Paano yung quality? Ikaw. Paano ang quality? Paano? Paano ang quality? Bumihira. Quality. Ikaw, paano ang quality? Quality? Ganun? Hold up, hold up. Hold up, hey. Paano? Woman. Dar na naman yan Bumihira. Halasing kasi yan guys. Nakainom kasi yan. quality, Naglamay nga kami. Uminom, pambihira. Kaya siya guys. Hindi ko kalain na para inom pala yun. Ayan, ito. Paano ang quality? Paano? Turing, paano ang quality? Ikaw, di mo ba alam yung quality? Hindi ko alam. Ganyan Quality na naman. Pambihira naman yun guys. Quality, Malapit na rin lumabas ang araw. Pagsikat ng araw, pagbuhos ng ulan, kasing bilis ng aking pagmamahal. Ha? Uy, naglalakad sa tabing dagat. Naglalakad sa dagat. Ganda naman yung shield na yan, Wow, dali mo lang, dali mo lang. Ayan guys, maraming shield dito guys, lakad ka lang sa tabing dagat, may mga makukuha ka ng shield dito. Ayan shield, Ayan tinan mo ang shield, di ba? Ayan. Ganda. Ganda ng shield, Ayan shield. Uy, shield, daming shield, Wow. Ayun pa, ito maganda. Ito maganda. Ganda ba to? Ayan guys, shield, Ganda, ito pa. Ay, po. Ayan. Ako naman mag-isa. Alas yun dyan. What? Grabe man. Ayan. Ayan, salamat. Ayun na nga guys, kumira quality na naman. Iniwan tayo ni Nuge. Nuge! Ayan guys, lumabas na ang araw. Hihi. Saan tayo ba magpakita ang araw na yan?
Ayan. Ay, malapit na tayo. Oh. Bilis na. May araw na. Ay, talisay pala to. Talisay. Ano. Tingnan mo yung talisay, Bea. Parang dragon. Parang butiki. Tingnan mo. Parang may paa. Ayan guys, tingnan mo yung talisay guys. Ito naman, iba naman to style niya, no? Parang akala mo yung may paa na ano eh. Hindi maintindihan. Ayan, dito na sa amin guys. Diyan ang hati. Yan. Simula dito hanggang doon sa dulo na. Ito ang boundary namin. Ito ang boundary ng aming lugar. Yan, dito sa nyog na to. Ayan o. Kinakain na kasi yung ano. Kinakain na ng dagat na kaya ganyan. Wala, may dahon pa oh. Oh. Bumaba na yung ano. Ayan. Dito na sa atin. Bangka ng kuya ko. Ayan. Ito tayo daan. Yan oh. Bahay ng kuya ko. Ayan na. Ay. Wala. Talagang tigpara buruklat kang aso ano. Tigpara burungkal talaga kang ido. Ayan. Ayan guys, nakauwi na kami guys sa bahay. Puyat, kailangan ko matulog ngayon. Kahit konti kasi mamaya hataw na naman sa trabaho. So ngayon guys, good luck. Abangan ng mga susunod na vlog, may quality vlogger pambihira. Sige guys, good luck. Maraming salamat. Hold up, hold up. Hold up, hey. Woman. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. So quality oh.